Try natin, no? Yo, check mic, test. 1, 2, 3, 4. Alright. End of test. So, kung mapapansin nyo, walang pinagkaiba kasi nga, hindi siya gumana. Ito, yung lightning to headphone jack. Legit yan, mga pengyou. So, yung Paano, test mic 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, yun. Pwede rin siyang panlinis sa mukha. Wow. End of test. So, yung po, what is up, Pengyou universe? Welcome back to my channel. I'm your pengyou Waro the Third. Yes. So, pengyou means friend or kaibigan in Chinese. Pengyou. So, yun po, no? Welcome to my channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel. Hit the subscribe button and the notification bell. And tuloy-tuloy na po tayo sa ating topic for today. So, kung naranasan nyo to, no? Kasi recently, yes, got this iPhone 12, no? Ayan, 12 lang siya. So, yun po, no? Katas ng noodles. Napakaraming pansit canton ang damay. Makuha lang tong ating iPhone 12, no? So, 12 lang yung binili natin kasi okay naman, reasonable, no? And then, the fact na binili ko to kasi yung kanyang camera. So, we have here the wide saka yung kanyang normal na lens, no? Dalawang lens. Yun. So, panalo na po ang kanyang video and photo details, no? Talagang maganda. So, naisip ko na ito na yung gamitin kong pang vlog, no? So, alam niyo naman na user tayo ng DJI Osmo Action, no? Right now, gamit ko siya. So, yun po, no? Say hello to our DJI Osmo Action, no? So, gagamitin ko lang siya pag mga sports and action vlog, no? Videos. Okay. So, right now, no, inisip ko gamitin to pang vlog, no? Kasi nga, maganda yung kuha sa ating video and photos. So, yun. Ang problema lang dito, ayan, gumagalaw ka or malakas yung hangin, yung kanyang mic. Pati yung wind noise, yung pagbuga mo or hipan mo siya, mabugahan na ng hangin ng mic, eh yun, nakakairita na sa tenga, no? At masyadong malakas. Pero maganda ang bass niya, lalo na pag sa gantong indoors, no? Mga close room, no? Na vlogging or video shoot, video footage yan. So ito, i-test natin yung kanyang video, no? So, yun. So, yung po, what is a pengyou universe? So, yung po, what is a pengyou universe? Yes. Yung kanyang built-in na microphone, no? Yan, okay naman siya. At maganda ang bass. Maganda ang bass na to, sigurado. So, yun. And kung lalabas tayo, sample, no? May hangin. Yan. Buksan natin yung electric fan. Yan. So yun po, no, right now bukas na ang ating fan, no, at sa tingin ko medyo hindi nyo magugustuhan yung maririnig nyo, no. Yan, okay, feel the air. Lalo na kung mas malakas yung hangin, no, or nasa labas ka, mga biglang gust of wind, yan. At siguradong kakailanganin nyo na. Ito papasok yung ating Rode mic, no. Yan. So ang mic ko ay yung micro Rode video mic, yung micro na ginagamit natin lagi kasama yung DJI, no? So, alam niyo na yan, di ba? Kaya kailangan natin ng wind muffs para doon. So, yun, setup natin siya. Itong Rode video mic, yung gamit ko ay tinesting ko na siya, no? Kasi bumili ako ng dongle. Ito, yung lightning to headphone jack. Legit yan, mga pengyou. So, ang presyo nito nasa 200 plus NT, no? Alam naman natin niya yung iPhone ay yung pin ang gamit, no? Hindi siya yung 3.5mm na audio jack, no? So ayan, kakabit natin yung dongle dito. Anong nangyari, siguro na experience na to, ito po yung no, Rode mic cable, no?
So ito pong cable ng ating Rode Video Micro ay TRRS. Anong ibig sabihin ng TRRS? So ito po ano, tip, ring, saka yung sleeve na ano. So yun. Ang kailangan po ng iPhone ay na ipasok dito para gumana yung mic ay TRRS. Ano pong ibig sabihin ng TRRS? Ito po, TRRS lang, no? Tip, ring, sleeve. Kung TRRS siya, kailangan ito po, no? Tip, ring, sleeve. Okay? So, yun po ibig sabihin nun. So, here you go. Kinonect natin, no? Yung TRRS sa ating iPhone, no? Rode Video Mic sa iPhone. So, ito po yung frustration na una ko naranasan. Recording video, no? So, yun. I-try natin. I-plug natin siya ulit, no? Okay. Try natin, no? Yo, check mic. Test 1 2 3 4. Alright. Yo, check mic. Test 1 2 3 4. Alright. 1 2 3 4. Alright. And right now, magre-record tayo ng walang mic. Test mic 1 2 3 4. End of test. So kung mapapansin nyo, walang pinagkaiba kasi nga hindi siya gumana. So hindi pa rin kayo convinced, no? Ito, try natin to. Itatap natin yung mic. Gaganyan natin. Tingnan natin kung merong reaction doon sa ating video, no? Sa kanyang audio mic. Yung pag-tap pa lang natin doon sa mic, hindi na gumagana. Hindi siya talaga gumagana. So, yun. And then, I've come up to this idea from the YouTube, no? Salamat sa inyo, no? At napakarami yung alam. Yan, yung mga YouTubers natin. So, right now, bumili ako nito, no, worth $149.90. So, this is the cheaper one. Yung Rode na brand kasi, ano, no? Yung meron din siyang, ano, TRRS 2 TRS, no? So yun, compatible talaga siya dito. Rode mic nasa 800. So saan ka na? Dito muna tayo, no? So pansamantagal, no? Ito muna gagamitin natin, TRRS. So yan, no? Dalawang ring, 1 ring, no? So try natin i-plug to sa ating lightning to headphone jack, no? So yun, bam. Then this one, boom, and then our mic. So by the way, first time kong gagawin to, no? So, and yan, pwede na kayo mag-video kayo, hindi. So yun, testingin natin, no? Guys, So yung Paano, test mic 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So yun, pwede rin siyang panlinis sa mukha. Wow. End of test. so yung po, no, nakita nyo naman, no, yung pagkakaiba ng may mic sa wala. And then pwede rin pala tong alternative tong isa, no? Pwedeng mic and then earphone, no? In case na talaga nagvi-video kayo na with headset. So try natin tong ano natin, PC na headset, no? Yes, welcome to the vlog. Right now I'm filming. Yes, welcome to the vlog. Right now I'm filming how to use external mic on iPhone 12 using dongles and TRRS
cables, and that's all. DJI Osmo action. Let's go. So right now mga pengyou, no, eto, ayan, pinapanood ko siya, naririnig ko. So maganda, napaka-clear, no. Pwede mo siya i-playback agad-agad na ikaw lang nakakarinig. Okay, di ba? So back tayo sa ating vlogging setup. Kasi napaka-hype ako magba-vlog ka na nakaganto, no. Pero okay din naman siya pang mga clips, no. At pwede mo siyang playback agad. So if you want another one at walang masagabal na ingay, no, na maririnig, no, kundi yung na-film mo lang. So balik natin doon sa setup natin, no, for vlogging. Mamaya ka na. Tapusin ko lang to. Makapag-picture na tayo. Picture agad. Wait lang quiz kasi ano to eh, no, medyo. So ayan, naka-ready na yung ating ano, no, setup para do sa iPhone 12 na merong external mic, no. Alright. Hindi makita yung ano. Hindi makita yung mansana. Sentak pa natin. So, yun po, no. And then, maraming pwedeng gawin eh, oh. Kinuha mo na. So, yun po. Excited ka, quiz eh. Mali ka rito, bibidyoan kita. Model. Ayan, testingin ko tong mic ko eh. Kinabit sa cellphone. Nakatakin ba? Ikaw. Ano nakasulat? Talagang Pilipino yung may-ari nito eh. Alam mo ito mo. Peso. Pero mga ano, pang pihit, 14. Hindi mo doon sa ano. Babaan ko yung pengyou ba? Pengyou pala yan. What's up, pengyou? Saan din? So yun, nakikita sa camera ko yung ano, yung mic. Ayan. Salta ka nga. Saan din? Ano sabihin ko? Wala ka. Mga sandaw yun, mag-usap na lang kayo. Dito. Pang pihit ah. 14. Oo, number 14. So yun po, no, first time natin ginamit. Kasi yung mic... Dali ah. Sabihin ko. So yun po, no, first time kong ginamit to na naka-setup na ganito, no. And then panalo, no, malakas yung ano, yung kuha ng audio kasi talagang direct to eh. Kung saan naka-point yung ating mic, yun po yung makukuha niyang audio, no. So nasa likod daw kanina, so medyo mahina. Ito, nasa harap sila nag-uusap doon, sila quiz. And malakas yung kanilang boses, yung sound, no. So kung nagustuhan niyo yung setup na to, no, and then yung dongle, lightning to headphone jack, no, pwede mo siyang ikabit basta TRRS, no, tip ring sleeve yung gamit yung na cable, no. Hindi pwede yung normal na pang headset na cable. Tapos diretso na sa inyong mic, external mic. So that's how you can use an external mic sa ating iPhone 12 plus yung video na napakaganda. And sana may natutunan kayo dito sa ating video for today, no. Kasi talagang sumakit ulo ko rito. Akala ko pagbili mo pa lang ng lightning cable, okay na yung dongle, no. Yung pala hindi pa. So remember nyo yung TRRS, no. Yun po yung kailangan nyo. So yung ganito, TRRS to TRS. Yan, okay. And yun lang po, no. And I'll see you guys next time. So I hope na nagustuhan nyo yung ating setup with our external mic iPhone 12. Salamat kay Quiz na ating nag-sample model, no. And then see you guys next time. I'm Water the Third. Please leave a comment kung nagustuhan nyo, no. So yun po, no. Please like, share, and subscribe. And kung nagustuhan nyo tong ating setup, external mic, resolve yung problema natin sa paggamit ng external mic sa ating iPhone. And I'll see you on the next video. Peace out.